Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan niyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga rod ti surat, ti pagkasalitaan iti kalman laeng ni pagkayab tayo nga Christine, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tao may nakmanin sunduen ni Lino a boyfriend ko. Manipod idinaklon ko isuna manon nemi kang kanayak matan ngo may sunduen dito opisina. Ni Lino manong nemi ti first love ko. Gabot ti dadaki ti college jak pulos na adan ti boyfriend. Aduman di kita arem kaniyak. Ngayon di mong opisina akon, nag-arem ni Lino kaniyak. Inaklon ko kalbasan ti danda ni makatawan nga panag-arem na. Ngayon mo manong name iti sakbay nginaklon ko, nang tedak iti kondisyon. Dobay ko nada nga tinapud nung ayat kat makuna nga unconditional love. Ngayon nang tedak kondisyon. Kunak kang ko na, no agayan ayat kami pailaeng, saan kami pailaeng aglablabes. Umanay laeng ti holding hands, pasaray, alagin narakop kami met ang kinis, nga mapagkapaman laeng. Iti apapa ang panao manon nemi saan kami ngaglablabes. Kahit nung kasta manon nemi may naksunduan at adagiti kondaway nga. Ano nga tanong dinner ta? Sakbay nga tulod ka sa kaseram. Why not? Isupe nga malibre. Kunak mo ta. Agkas kasera ak manong. Dua kam lang kiniseni nga best friend ko. Iti agkas kasera. Agkakasaraan kami. No mampesang ka magagpadpada manon nemi ti pangopisinaan. Iti pala anta kami ti college manon nemi nga best friend kami. Isa ita, kaging ka nga nagdatrabaho min, napinpinas kumapin agkaopisinaan kami ng samo, di ka ba't agkatrabahuan. Ngayon agkakasiraan kami. Ag-dinner kam nga rot manong nemi manen, manong nemi kaniya Lino. Kasi ito dati, holding hands, sa kibin kami. Iplastar na titugaw ko, punasan na pa ya, agtugawa. Iyawat na pa yung kitay, labayan nakpay, kasi dyan, kurang na nasuban na. Kaya tulad na kaon, manong nemi dito ka apartment na pagkasara ami kiniseni. Dyan, ada goodbye kiss na. Ingat sa pagkagmahin na ho, ha? Agawid ka, dagos di bala yun noon, baka dapalas dagasam. Dito ko mapalit dagasakmet. Siksika lang, di babae, di biyag ko. Uri na saan ko pag may pahit, yamin namin kukin ka. Gabuta dahil tatindin mo kondisyon eh. So nga respeta rin. Baka mo no kasta ha? Kastangan niya. Amang mat nga gabuta saan ko pala may pahit, ibagik ka, sumapol ka di babae nga nakasagahan nga man ipaay. Hamet. Magalwad ka, baka makasikog ka, isang tanong ko nga datatag katuluyan, among data o na itirasun ko no api nga sang ko palang ito di amin namin ko kay. Amang ano sa nga sikat katuluyan, saan tayo masigurado, saan tayo amon na mapasamag itong bigan. Para kanyak, sika, hindi akbaling asawag. Sabi ko ma, kan paramot kanyak, diya kaya din, tiagayat pa yung siksikalaing, Lino. Masaktanak lagi di. No saan nga data, tiagasawa. Okay. Bye-bye na nga natin. Okay. Bye-bye kiss. Kaya nung nasumrek akton manong nemi dito apartment, kantsawan nakton ni Seni. Uy, how sweet naman ha. Nakita ko diba nag-kiss you. Ang mapay kapagbiit. Kunam lang. Ano ko mga ron? Ito ko mo't napaut mo ta. Pero nga,
Dati orelo alawen ti angis yo. Madi. Apa nga madi? Dati nga tinted ko king kuha na kondisyon. Aking gana lang ti holding hands, apagapaman nga kiss. Diyan. Kahit mo sa one friend. Di mo pa naibted ti amin-amin mo, kinilino? Saan pa'y pambara ko mong ited? Dati talawa nga tinted ko king kuha na kondisyon. Saan ka maglablabes? Saan hanakit kidawan kanyak nga ited ko ti amin ko? Saan ka maglablabes? Isut ka po na nga liklikan mi at panakasulisog mi. Kaya mo sa una kaya pinagbuhet sine? Wampay. Anak ka mawisan? Anak man pa inawis. Awisan nak, diya kayat ko nak. Pwede mo kayat. Siyempre, Joe, nagtipagsinyan. Nakataktakil to di gawan, gundaway na nga mga prostilupo, mga prostitakyag ko, napaot nga pa nagkalina ng nagibibig mi. Baka no tsak tumapuputan dirik na at no irasaas ng hotel kami, baka mayatak matin, siyempre, masulisugak. Baka nagantsak kayat ko mga. Inahabak ka nga ro na friend. Ana? Inahabak kan. Abay, saan ka na virgin? Aman. Ni Robert na boyfriend mo, andan napasama kita kayo? Dan. Agbeso. Uy, tsak nalikdi ka nini. Kahit, nagistorya ka na, anat napasama. Nagistorya. Baka man no neta tigapunin no apa yung umapal kanto ha. Ha, nagistorya ka na. Siyempre, damo mi, ito hotel. Imo na nga naginarakop kami sa naglanang di kinibibig mi. Kasi saan ko nabubuutan siya ka? No kasano nga na ikatderwaten. Kasi tama tenderwaten na. Kasi no ko ma? Basta. As in nga pagamom na ta, agbadpada kami nga lamo-lamo. Nag-automatic ko mga nag-reg terwaten nyo. Kasi lang nga rin nabubuutan. Naging nga marik naklahingan nga kabarbar. Barukong na nga may panpandagan iti barokong ko. Tiyan. Nagmayan. Place to place. Agin narakop kayo nga awan ti tapar di magiyo. Po! Saan nagit ipababati kini bibig na? Opo, nagmayat si ka. Nagbara na kini bibig ni Robert. Saan to? Yes, bibig na itilapayag ko. Nagbara di sang aw na kada. I love you. Kung guna, apo, nagmayat. Saan ito ipababati kini bibig na. Ang gana iti barokong kukunom. Po! Di ka man? Sabi mo nag-istorya? Umapal ka? Baka no yung sakto pa hindi mangibagak ni Lino nga. Check-in kami. Nagmayat. Nagmayat. Hindi damo agad talaga nasakit. Nga mapagapamit lang. Dati ore lang na nagrituok si ako. Dati pilit na yun sa naglituok pa siya. Nagrituok. Kaya nagsakit. Ang intuturid ko at akalpasan sa mamuno lang minutos. O, mahalang minutos, seconds. 30 seconds. 30 seconds lang. Kasi lawanan siya sakit na. Ako po nagmayatin. Naglalalukit. Babu-babu kasi ako po. Talaga yung istorya. Tsakayatin dungig kang isarting mo. Abay. Umapalak siya. Ngem agori ka. Kuidaw ka. Abay. Kasanon no, masikukan na ka ni Robert kat saan na kang itong pal. Aga nakabalasang, dito problema. Saan ko man nga itad, saan nga sigurado nga labnak. Saan ko nga itulok nga, bali, agsiku ka? Kasano ko agtungtungar ka? Ha? Saan ko man lang ipaitibagik no, saan ko ka fertile? No safe pa. Kasano nga kaanot ka fertile mo kada saan? Api sa lutsudan. Tap na hamok matikwa ka. A week before nga regla ka. Ken a week after nga regla ka. Ikita. A week after ken a week before. Dagi ti save ka. Ha? Save mo no. Nalpas ka kumaytaya. Ikam ti may salawas. Between after and before, medyo timayat. Balik kasla 2 weeks. Na okay. Kasta?
Jakayat lahat na siya. Jakayat. Manong nemi sunsunduan naklat ni Lino. Pasarag dinner kami, pasarag saan met, pasarag bagang ko, diret sa naklatan, kita doon na kita naskin nga rami nagsan ka sera. Maminsan na doon dinner, sweetheart ha. Sige. Aging ka manong nemi iti may sa nga malem ko na bigla lahat nga nagpigsa rito doon. Diyos ko, baka saan na ka masundo? Kano saan na ka masundo? Baka marigata na mangalat ilugan ko. Kinon ko na. Ngayon 30 minutes before 5, manong nemi timawag ni Lino. Hello, Lino? Napigsa tudot ta? Permi ko na. Ori dito Hanggang bali. Ikanagatan ko may sunduin. Ikasanon no, adalim to di kalsada, kat saan nga to makumay to Hanggang amin. Ako madigiti na babang pasit dalan na. No sampay lang nagsarding na ito, talagang baka malayos di sentro. Hanggang amin. Aman. Andong amin digiti barbarado nga kanal. Amo no damot ituto sa napigsa. Sigurado aglayos. Tas sampay nga naikat di kita basura kada na ikapkabi kada kiti kanal. Bale, sige umayakon. Ha? Rumor kan doon na ako sa maman ng malpas lakit a 5 adaktod tan. Nagtultuloy din na pigsa nga tudo manon nemi kit addan siyempre ni Lino. Timsag, kuminak inaala nga pinayungan nakmanong nakatakdakli ti payog na. Medyo iso na lang imbag ata unay angin na. Tanong ko man na di pigsa nga tudo sana pala iangin apo bagyo ko man. Hindi nakalugan mataniso na. Ha? Di malagsar din ito doon? Let's go. Itulad ka nga tagos. Ngayon iti gagangay nga pagpagnaan mi manong nemi adumad tayo nagiti na stranded nga lugan. Pabati ka kan lugan. Dimsag manong nemi nga nagpahayong ka nagsaludsod. Langig kumat. Taliloktak tiri daw. Unulitak di tawa. Pare, apay, ada na aksidente, traffic. Pare, aging ka na lang dito adala mo sadyay, saan tayo nung makalasa? Kasi, awan sa balik-liklikan, awan na, urayan tayo lang nagsarding todo ka nag-estidalan. Adala mo sadyay, So nga dito natantian, nagtilogan tayo. Kasano ko dito pa nagamit tayo? Kapilitan nga dito, lang urayan tayo lang nagsarding todo. Nung karot sana nga nagsarding? Imposible mati na. Sarding dumadamdaman na ita. Idagsublin ni Lino dito kotse manong. Itay pa lang, mayat-mat pa lang, ito lumabasak dito Nakalalisto ngamin niya. Kung naktupe ngamin nga, listo lang maglayos. Once nga naglipiyasin, kanal, talagang uwani na. Urayan ta. Gura ka. Mabalinta pala ng yatras. Apa yung yatras mo? Ibalik ko. Pangimpanam. Itanabimbinas ka lugar. Saan nga dito Anyate mo, baka ngumato. Danong kit matanunan dito So mapandalatin ng ato ang lugarin. Diyak napupuutan manong nemi nga nagsardingan ti kotse. Sa doon atayantan. At restaurant. Restaurant? Mekan, tamahanin. Restaurant ko naman no hotel? Hotel and restaurant. Kadi, Mekan. Mekan na, payungan ka. Umayak, alam tamag mo well, sige. Umayak ka natin. Abagbiit lang manong nemi, di pa nagpayong mi. Tapos sinig ka mga rodin tilinong. Intan, mag-order ta. Di pa kasdahawag manong. Agro-order. Tsaka ba't mawatan di pagbagana? Sweetheart, nag-order tan, intan,
Nang pilat alam saan. Han, agor darta. Ako magpagyanantan. Wala ya akong bakanting alam saan. Ako bakanting alam saan. Ngayon, at na bakante ang kwarto. Kwarto nga. Hotel and restaurant na ito. Mabaig na tatudo. Kita natatudot pero may nga napaon. Sa may sa orag sa rin todo, sa nga kaskarina nga, may isan, tinalayo sa pasit ni kalsada. So nga, dito talangin nga, umiyan. Di hotel? Umiyan ta. Siya dito pa'y namangan. I-deliver danton ka na ta. Siya di unag ti kwarto. Siya pang rabida. Diyan ka dimot ko na kayong ka nga. Apay nun, ang check-in dan. Nasumbag tan ti hotel, adan mapasama ka na ta. No, saan mo kaya? Sa ka nga pilit eh. Laglaki pa manita. No, di mo kaya, maramit ko. Una nga, gawa niya. Apay, ang dapat chen, nga no ibagam itong awan tinapasamak ka na ta, katisimrak ka ti hotel. No, saan nga pa chen di saan? Tinaskan ka na dati safe. Hanta magkaroon, matibakante nga lamin saan. Kaya ato tao at ato nga rin stranded. Ngayon tinapindasan na ang bakante ang kwarto. Let's go. Takanya akong ditulpek. Idanon dan tulatan ti kananta. Ngayon, kalino ha? Tsaka yan. Nusaan mo kaya at saan kapilitan, sweetheart? Basta tinaskin itakit adatan ni talgad nga lugar. Te makaturog ta nga na siya. Sige, tatawagag to ni Senny. Ibaga nga sana ka makaawin. Iti unay ti kwarto manon nemi sila kayat kundi agad na. O pagsukot ak sweetheart. Hindi mabaling mo na tanging katentarwatem. Nakabraak lang. Mabaling mo pa ikatentabram. Nuko ka. Ada mo tuwalya. Nga mabaling mo nga ibalabal. Di ka sila saan nagbalata nga nag-gusto basta. Kasulatan. Bahala ka. O, detentor na ta. Naiduron ti tray manon nimi ni Sir kadan ti makan, masidagan. Ano na ita? Soft drinks? Red wine. Nagmayat tuminom, tigas ito nagtutudo. Tsaka tuminom, nasabo kaya, tisak lang. Ang padasag lataang taugan ti basom. Pangpaimas ti panangan. Tinaugan naman ng nemi ti dua baso. Inyawat ng ti maysa. Tsaka kaya't kunak mo. Okay. Nasamo kaya, di nuwag amin. Itisok lang dito, no kaya't mo to, alaan to. Iminom. Nagmayat. Uy, beef steak. Rap. Kunyan, mangan. Uy, tapay. Saan ko man ka napupuutang nga inahalat yung baso manong? Sa kusinimsiman. Mayat. Dito ito kurso natin ng red wine sa nga nasugpit. Ininom ko. Kalpasan na tinaugak ti baso mi nga duwa. Minumak man eh. Namintal lumanong. Maganda ka ron. Sige, napanta na mga na. Yung may busan ta Busan ta tinang red wine. Basta mga anak. Hirapin ko tuminom. Diyan napupuutan manong nimi ng anak. Diyan napupuutan. Nadot na inom ko. Barain nagbatan manong. Kad naka-aircon. Nakabarbara man ten, sweetheart. Di agoyos ka. Sastoy. Inikak mo ten di batok man.
Katak pa di bra. Diyan mo sagsagitan nun, kitam lang. Lengdak. Wow. Nagpintas ka. Hala, hindi kaya. Nagpintas ka. Nabintasan ka talaga. Nabibinas ka manin. Di makita, di ba kabuklan, di ba rong mo. Mabalin. Nanya, sakitik lang. Pagbiit lang. Pagbiit lang ah. Uy, nakikiyak. Mayat? Mayat. Mabalin. Nanya. Nagdedeak. Bastos. Api ubing ka kumatap, nagdede ka. Bastos ka, diyak kayo, di ka tao. Diyak kayo. Diyak kayat ko naklino ni. Diyak kayat ko Lino. Lino nagmayat. Lino. Gapo iti arak man. Ken gapo iti na isang sangayan nga imnas nga marikriknak iti kasta nga aramidan ni Lino. Saan ko napupuutan manong nga sa langin nga tibadok ti aking ngatot nekat pati iti baba. Agraman ti underway ko ti baba. Awanan manong inikat na matin di kiti arwatan na. Kadadan ti ulo na iti nagbaitan di kiti legs ko manong name kat ni. Allah, Lino, nagpulpulutan natin. Allah ni daytoy. Adumat pa iti mabaling nga mapulutan di ta. Ngam sabali matin ti pulpulot. Daan, Lino, nagmayat. Makikiyak. Allah, Lino. Diyak matin napupuutan manong naming at tinulad ko't aramidan na namangmangan ng anak met manong insak mulo ko ko naman. Christine. Christine, Lino. Christine, Lino. Christine, Lino. Lino, kaya't kun Lino. Lino. At damit puot ko ti konak manong. Ngem talaga na arusen tirik na. Malagip ko nga iti istorya manong name ni Seni. Iti kano lang damo na sakit. Kat insaganak nga rod tibagik manong name iti tamadlaw kong isagsaganan ni Lino iti mangibiyat ti armas na. Uwan manong. Gabot adan dagiti saka na addan dagiti tumeng na tiba nagbaitan dagiti sakak manong ngayon kalawan at nagbaitan na kayat nan manong nemi nga ipanen ko lang Lino anadam lang anayad lang nasakit ka no kat Lino Itrusuod nan manong nemi ngayong pigsa, ngayong gulpe. Kopo, aray, Lino, nagsakit. Ituron ko kumaidi manong nemi, kabuta kayat kong ibabawi, may babawi ka di pa, ikat si Brecken manong. Nang runa, yuk-yuk na matin, yun iniinakasta. Awan pa may sa minuto manong naming yung nagkatan ti saem nga mariknak awanin ti sakit na tikat nagmayat manong naming Lino linok tamon linok tamon ti ruangan ti langit linok tamon Lino. Wen manong nemi naburaken ti kristal nga salsalmet metak. Awanen tinted ko keng kuha na kondisyon nga saan kami pailang nga makalipat saan kami pailang aglablabes. Basol deta na pigsa nga tudo manong. Tano saan ko mga nagtudtudo na bigsa nagdiretso ko matilogan mi hindi umay nakalain itulod na iti kasera.
ngem kabuta, adalom mo ti kalsada, gaboy tinapigsa nga tudo manon na yun. Labang kami ti hotel, kan nag-check-in kami, kunana nga awan mapasamak no saan ko akayat. Ngem kasanupay ko mga kedak kat iminumakmat ngamin ti arak manon na yun. Tay kunada kung may alak, may balak. Ngem sana kagbabawi ko nak agsipud tani. Kasta una yung ti parang paspas na manong name. Kada ito yung piduak nga nang ibaga. Oh, Lino, mapanak manen. Oh, Lin. Oh, nagmayat, Lino. Insardeng na agsipod ta, kinayap kapak nga ron. Madamdama pa yung linukayak. Kat inantulo naman manong name, nagkabalyo ko na. Adadamanan ti paspas na iti mariknak nga dandanimot ta ni Suna manong nemi kat simmabatak pa'y nagsinabat pa'y tirik nami. Oh, Lino! Oh, Lino! Christine. Oh, Christine. Oh, Lino. Kasta una ti irut ti kayat kat mi manong nemi. Kas kamla magmagsatan iti anges. Nagsipod nga rod manom nimi tinesang-sangan nga rikna. Iti panagsamat ti riknami nang runa iti mariknak tinakapudpudot nga naidayas iti uneg ti kuweba. Nagmayat. Oh, Lino. Lino. Christine. I love you, Lino. Naalawon ti amin ko. Baka baybayan na to, adadaman ito ng ipatig ka. Kaputa na panagnig ka nga virgin. Virgin ka nga tinagkikwag. Siksikapay lang ti virgin nga nagpatasak. Oh? Tato nga babae na patasa mo, saan ko libagan? Ngam siya di patpatig ka. Lalo ito ta na managnig ka. Nga virgin ka nga tinagkikwag. Planon tapay din di pa nagkasarta. Namaguri ka, todo mo't lang tudo. Huwag nga rod, baka glayos baka malayos pa itong hotel. Nga bali at data mo ti second floor. Ngam jakot siya may layos. Angat kata, nangato dito eh. Ito lang ito bayan naman sa bayan, maminto ang itlo bayan. Ha? Alam mo din. Kalpasan dito may kadwa, mga tantunuen. Kinituloy ito minom, nausawa na akon. Di uminom ta, irapin ta. Lakin, sa lang tao ka. Nagdakkel ti may tulong ti ara kanya. Gapo kini tudo, gapo kini ara. Kasto yan ti napasama. Lino kaya't kumanen. Sige. Christine, Lino. Christine, Lino. Christine, Lino. Linok tamanen, Lino. Oh, Lino. Kalpasan ti may kaduwa nga rikos manong nimi nakaturog kami. Makariingak, awanin ti tudo. Kas ding awan pagananay ko. Nanak ti ulas, sak nagulas. Kastamit kang kuha naman nung nilino. Kinitak. Ay, kasligas. Kastagayon tilanganan no saan nga tumangkan. Padasak mo na pitikan. Lala, pitik pa. Humingar. Humingar. Makariingan. Pitikak man. Wala. Taktakay lala. Wala na goyong eh. Sweetheart? Abay na namin mo. Abay pinitik mo. Loko ka, rining na ka. Galot ka ita. Ha? Saan nga lumok ng deda, no? Saan nga may pakat, kayat na. Kapot pinitik mo, pinatangkan. No? Ala mo rin. Baso mo na, pamurin ni Ing.
riniingnak pa eh. Iso ka, ala, Lino, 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 nagmayat, Lino, Lino. Masansan mit idin manon nemi. Nga danda ni every other night, manon nemi. Kit ko nangarot kanyak, ni Seni. Oy, naladaw ka man nga nagawin. Ano manin? Napangkam manin. Ala, si kakidya. Apa mo nga naramanam, ala kang ala. Oy, bakag sikog ka. Siya kakit ni kon kontrole. Laglagi pa yun. Najay, up, a week after and a week before. Isuhat ka safe mo. Pampanunutok pala na ito. Nagmaya. Nukapiritil ko, kitisot kaganas na si ka. Kinuna. Isong edi, dan talo nga bulan, nga raramidan mi, manunemi, sa anak menten nga matatngan. So, hindi masikog ako. Sigurado ka, uy, nanganak kontra, pregnancy test kit ni positive. Tawagan mo na, ni Lino. Tapno yung ibagham. Nga masikog ka. Kaya si Kapay, hindi mangibaganas ka nga kasar kayon. Unattended. Unattended yung cellphone na. Di itong bigatan, di pa nagtawag mo. Kabigatan na. Unattended lata. Alala. Ala. Baka binabayanakan. Baka ganak kabalasang na. Diyak kayat, sa inyo, diyak kayat. Tinawagag manin manong. Idi adda akong tipisina. Madilat ta. Iti pangal daw, madilat ta. Malpas pangal daw, madilat ta. B45. Nagringin. Nagringmat lang. Diyos ko, pinagdandaan ng tiloko. Hello, sweetheart. Hello, apa nga, ita lang matawagan ka. Idrabi, ita bigat, sa ita aldaw, ita lang. Kuha, nalipatak jay, kuha, di balay, ti cellphone ko. Ano? Kahit mo sawan, napamoy nala? Sinapak, nag-under time up. Tapos numarag yung cellphone ko. Naka-charge kami, naka-off. So, itay, inyon kon, kalpasan sa pagmanomino, tapos nag-ring. Umay kalaanin. Umay nakalaanin? So, harga nagawin, tapos numarag yung cellphone ko, tapos umay kalain. Ibagat to ang arditan. Nag-dinner kami manong naimikat, itimang-mangan kami. Lino, masiko ka. Sigurado ka. Okay. Ito, kita pregnancy test. Agsan nung para kikitak dito, dito go-hit na. Ada go-hit na. Kahit na sound positive. Talo ka bulan. Umay ka mga sasawa na umay ka Domingo. Sigurado ka, uwain. Pakamom to the parents mo. Di agawit ang aros sa balay. Kuna, agawit ka. Alangan mo sa diya kapag kasiraan ti umayan mi. Gawit ang tunga ito nung Friday. Di pakamok to ka na tatang kinana. Umay ka di Sunday. Umay kami. Sigurado ka, uy, umay kami. Baring sana ka madisgrasya. Hala? Ito ka nukasta kayo. Mapanda mga asawa, madisgrasya da. Matay jibnubyo. Aga nakabalasang jinubya. Saan kumama pa sa magtigasta? Idawat-dawat mo saan kuma. Tapos saan ka nakabalasang. Kung di nila bagbag mo rila sumsum ka tututut ko ni. Diyak kayo taga nakabalasang sweetheart. Nis akong pagdanaga. May kasar ka. Hindi ababapan na o manong nemi dakamit laing siyempre. Da kami itinag-asawa kaninilino. Nagkalaysa kami kaniseni tinagbalin nga maid of honor ko. Manong nemi nakaparakder kami di bukod mi nga balay. Kahit baba hindi pa nagtintinulong mi siyempre adamat lata nakadeposito nga ornongan mi. Taisot nakasaganan to nga para iti masakbayan dagiti duwa nga anak mi. Awan iti sa pulag pa manong nemi nagasatak unay nga nagayat iti na minsan. Iso ti first and last love ko ni Lino. Numampay sa nga siyak ti mo na idi nga girlfriend na. Ngam siyak ka no. Iti talaga pakariknanan. Iti pudnong ayat. Ayat nga para kanya. Inadawat ko manong nemi sabi ko awan ti dumdum ti nga problema iti relasyon mi.
Sabi ko mata nasalot na kam natakanag iti anak mi. Sabi ko mata may kami tinaradya ang masagbayan. Dagiti duwa nga bunga tayo na. Dahito nga rin, ti makasalita, akmanong, thank you, ti anos mo nga nangibasa, kat sabi ko nadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsalmingan ti biyag, kadagiti patak nga divingeg ka nagbuya, more power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga tagyaman, ang pagkaya mo, Christine. Salamat kayong ka, Christine. Salamat ba't ka lagi nagbuya